Here are the 5 must-have apps na hinding-hindi mo dapat kalimutan. Bukod pa ito sa Google Maps at Translator app, ito yung mga nakatulong talaga sa amin to maximize our trip in Japan. Number 1, Klook app. Need mo ng mga theme park tickets, JR Pass, or Wi-Fi? Klook lang ang sagot dyan. Madaling gamitin at minsan, mas mura pa pag dito ka bumili kaysa sa actual booth. Di ka napipila, lalo't ang mga theme park sa Japan, full pack ang tao. Sobrang convenient nito, most especially pag peak season. Number 2, Suica Mobile. Ayaw mo ng abala sa train tickets or ayaw mo ng physical card kasi baka mawala? Just use the Suica app. Itatap mo lang sa gate yung phone mo. Ang maganda pa doon, pwede rin ito gamitin sa convenience store at vending machines. Number 3, the Paike app. Most Japanese drugstores walang English translation. So Paike got you. Scan mo lang yung barcode, tapos English agad yung lalabas na info. Super helpful nito, lalo na sa skincare at mga gamot. Number 4, the NHK News and Disaster Prevention app. Real talk, kailangan mo to. Di mo man inaasahan, pero sa Japan, earthquakes and typhoons can happen anytime. Good thing may gantong app. Ito yung official emergency alert app ng Japan. It warns you kung may earthquake, tsunamis, or kahit malakas na ulan. Plus may evacuation shelters at medical info pa, all in English. And lastly, the Tabelog app. Di mo alam kung saan ka kakain? Tabelog is the go-to app ng mga locals. Don't go to overhyped stores na makikita mo sa social media. Mas alam ng mga locals yung best foods nila. Legit na legit yung mga restaurant reviews. Di lang siya pang turista. That's it for part 1. Anong app ang favorite mo sa Japan? Comment below and follow for part 2.